and welcome to my channel. Today is August 9, Sunday, and rest day from work. So si Habi nag-request ng one of his favorite na sweet and sour tilapia. So before we proceed pala sa pagluluto, babatiin ko lang yung kaibigan ko na si Jesseline Bisina. Hi, friend! Happy birthday! Birthday niya pala ngayon. So, thank you sa pag-subscribe and panoorin mo pa yung mga susunod kong video. At sa mga hindi pa po nanonood, subscribe and like and share na lang po. So, without further ado, let's start.